Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sagi ko na po mga maranaw sa amin na dinisan di ko kurumat na nagudyo din lang internas sa karira. Abugyan ka na matairan na ay mablog. Sawan mana dia kan masuk aku kita magulaw lang ko rin na rin narukan ng tiran na daw kanwarila ka sumusutuhan tanwa Rabbul Alamin ida ka lambo sa tila. Sa malap kukurmatan na kanam nasulang-ulanguan mga followers na viewer si Ima Vlog sa gusto lang na protan sa giyang kaya maranawsum sa wassalam.